Okay, subukan natin. Masarap. Ano siya with rice? Ang sarap. Hindi ako gumamit ng salt kasi naglagay na ako ng salt sa repolyo. Pinambabad ko. And then, nilagyan ko na rin ng toyo para maalat siya. Pero okay lang. Tamis alat ng lasa niya. Masarap siya. Siguro kulang lang ako ng creaminess. Pero masarap siya. Pwede niyo samahan ng elbow para maging sopa siya. So, happy eating! Stay safe everybody! Bye-bye!